Dito maraming ano dito, merienda. Tingin tayo dito. Yan, madami dun. Oh, hindi, ito lang sa akin. Nakabili tayo banana Q. Kung mamasyal kayo dito sa Intra, pwede kayong gumamit ng ayun, sumakay sa kabayo o kaya ito. Ayun, yung mga nakaparada dito sa may tabi ng Manila Cathedral. Kakausapin natin si Kuya. Bawal pa pumasok ngayon dito pero dati pwede. Ayan, may harang ngayon.